Maaram ba kamo nga hanbata pa kita gintutuduan kitahan aton mga kaganak pagbasa ngan pagsurat. Ngan kung naprapraktis nagiging makarit kita. Yan ang adlaw, an akon makakaupod, makarit gyap inihiya. May day ba mga kabataan makarit sumayo, pero akon makarit kumanta gihapon para akon. Pero yan it aton sangkay nga kaupod, makarit inihiya magpintar. Updi kami niyo, ngan para mas maklaro kamo, kaistoryahon tahi, klaro. Let's go! Good morning netizens. Adi kita yan na basay ngayon aton makakaupod yan na usa nga talentadong Pinoy. Sige kuya, pakilala kita. Hello, ako ay Claro Cajefe Jr. From Basay, Samar, usang visual artist. Ano ni mo agnay para mas komportable ka? Pwede man Kaloy. Kaloy, diri ka klakla. Hindi gapon. Klakla. Gusto ko klakla. Pero balita sige Kaloy na lang. Nagsarit kami himo kung pwede ma-showcase nato na nimo talent aton mga viewers. But before that, may dakita mga pakiana aton mga netizens. Pero ako ani mapakiana, prior han pandemic, ano ani mo ginakabisihan? Sa akong interior design student, ginsasabay ko ito na akong pagiging artist kay bagat usay amo yan akong pinaka main source of income bagat amo nagsusuporta gyud pa akon han akong pag-eskwela since free tuition man so ang iba nga akong mga gastusan dito ginkukuha akong pagpipainting. Amo tiran mga naghihimon balay? Bagat at bugtuhit mga kanan architecture. So kumbaga architecture hagawas habugusan it interior design naman it focus sa sulod. Kung makagraduate ka na, may ada ba ito kailangan nga mga i-take nga bar exam? May da po. Anong tawag ito? Kung halo, may da nila bar exam. Ha ID, ano, amo gihapon? Amo gihapon. Bar exam? Hindi, board exam to. Board exam. Pero na ni mo edad? 22 years old. Ada ka na ba padis? May ada ka na ba family? Okay, pwede natin i-shout out. Shout out kan Arables Moreto, sa nga teacher NU. Wow. Love you. I love you. Ay, sana all. Okay, may dana ka mo, baby? May daya na. Hello. Arables Moreto. Arables, para haimo, COVID-19. Mara magkita nga, ang virus siya nga umabot yan na aton. Para akong view ko niya, mag-challenge. So yung nga ako nga challenge nga ginkakatubangan katawhan. In fairness, sa larom, ang COVID-19 di rila kuno hiya virus, kundi para kan klaro, usahiya nga challenge ko na hiya kinabuhi. Ano ang mabugat nga natabo na haimo pagtikanghan pandemic? Nakag-stop ako pag-eskwela. Daragod man nga naging online artist ako, source of income. Pag pandemic, bagat mas naging nangibabaw ako na ang pamiling paagi para maka-income, para makabulig yapon akong kag-anak. Kay makuragod man ang trabaho, nawarayan gyap trabaho na akong kag-anak-anay nga tuharayo. So di dala na ako nag-focus akong kuan, pagpipainting. Tapos pagkakanta-kanta siguro ito mga event. Usa ka nga artist, nga visual artist. May da ka ba, member ka ba organization nga niya Eastern Visayas? Member in Isla Island of Samar Leyte artist. Ngayon Obra di Basaynon. President ako ng Obra di Basaynon. Naging chief cartoonist ako EBSU Publication. Industrial Wheel. Ano ang imo mapapasalamat nga bisan nag-pandemic kita, bagat makakahinga-hinga ka gihapon? Nag-focus ako painting, mas nag-improve ako. Kaya nahasa ko pa na akong skill kay stay at home man. So ako nagpasalamat kay agihan. Siyempre natin mga karigudigo nga mga natatabo, may dala mga online competition. Second place ako Pintados, which is dako nga bulig. Nagdamog yapan na mga nag-inquire akon.
bagat nagkaadag yung mga kolektor, ang mga ayuda gihapon para mga artist. O may mga Dako cash nga bulig. assistance sa Nagpapasalamat gihapon ako. Damo nga salamat gihapon naton government. Ano ang imo mabubulig para malikayan or diri kita maiguhan COVID-19? I-encourage ang aton mga especially mga kabataan or bisan na tanan di man good ida diton kuan naton ha pagabot ta talent. Yes. So since importante yan na nga mag-stay at home kita, so himuon naton yang opportunity para ma-hone, ma-enhance na naton skill, mahilig ka kumanta, di makakabulig ha aton iton stay at home kay di ka magiginawas, mag-improve pa team skill. So, stay at home kita at the same time, improve ba natin skills kung di kita nahilig. May da kita usa nga pwede mag-request nga kanta para i-dedicate mo self or hay mo family. Ano nga kanta inihiya? Kwan po, Top of the World. Alright, Top of the World. So, Alanis, tune it up! Wow! Top of the World by my favorite duo, The Carpenters. Sige, kantahon naton. Such a feeling's coming over me. There is wonder in most everything I see. Not a cloud in the sky, got the sun in my eyes, and I won't be surprised if it's a dream. Everything I want the world to be is now coming through, especially for me. And the reason is clear, it's because you are here. You're the nearest thing to heaven that I've seen. I'm on the top of the world, looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I've found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. Something in the wind has learned my name, and it's telling me that things are not the same. And the leaves on the trees and the touch of the breeze, there's a pleasing sense of happiness for me. There is only one wish on my mind. When this day is through, I hope that I will find that tomorrow will be just the same for you and me. All I need will be mine if you are here. I'm on the top of the world, looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I've found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. I'm on the top of the world, looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I've found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. Nga tanan nga natatabuha aton niya na may da kasulbaran. So diri kita angay mahulog po. Ikanta na lang nato nito.